Sir, may reports earlier sir na si Isnilon Hapilon ay nasa area pa rin sir. Please confirm and then anong approach natin sir lalong-lalo na sa mga mosque sir? We receive reports na doon nagtatago sir yung mga Maute. Una-una June, ipaliwanag ko lang. Mm-mm. Ang persistent information Mm-mm. tungkol sa kinaroroonan ni Hapilon Mm-mm. ay hindi pa beripikado ng mahusay. Opo. At hindi pa tayo nakakuha ng pruweba. Mm. So, ang mga balita dyan ay wala na siya sa Marawi at nakatakas na, pero hindi natin mai-anunsyo yan dahil hindi natin nahahanapan ng proof. Mm. Sinasabi nyo sa mosque, Yes sir, yes, sa mosque. patuloy pa rin nilang ginagamit ang mga mosque Mm. bilang taguan ng armas at maaaring nandyan din ang karamihan ng mga hostages. Sir, kamusta ang mga hostages sir based on the latest that we have received na information sir? May mga balita tayo na ang ating mga hostages na nariyan pa sa loob ay safe pa rin. Mhm. Pero ginagamit sila sa mga iba't ibang pararaan. Kamaraan, sila ay ginagamit sa pagnanakaw sa loob ng Marawi dyan sa mga business establishment. Mhm. At isa pa, ginagamit na pangungulekta ng mga bagay na kinakailangan pa nitong mga teroristang ito. Mhm. So, in short, ginagamit silang manpower. Bukod dun sa mga nakaraang linggo na ang ilan sa mga kababaihan ay pinilit na asawahin at ngayon ay ginagawang parang sex slaves. Okay. So, nariyan pa sila, buhay pa rin, at na hanggat kinakailangan sila ay Mhm. mananatili silang ganyan at sinisikap naman natin silang hanapin at ma-rescue.